Melodins kara. Waray. Waray. Yeah. Wasak yo. Nagsalita no. Nang lingwahe niya. Wasak. Ay. Lingwahe niya. Salitang balbal. So maayong buntag mga hard work na napunta karon diri sa atong kabuang nato. Ngayon na ulit makapag kuliglig. Ang tawag diyan, kuliglig, rotivator. Basta yun siya. Okay. Ha? Batay. Set up nila yung rotivator. Bungkal na naman ang nandun yung isa, si Boss Joel, ang aming master dito sa farm. Ang inyong lingkod nagtindog. Ito yung matagal na namin ginagamit dito, si Mr. Ruben. Tusok oh. Kita ba? Ito naman ang aming bagong bili. Ngayon lang to nagamit kasi ulan ng ulan ng mga nakaraang linggo. So kahit nga ngayon medyo malagkit pa rin yung lupa pero sinubukan namin kaya naman ito. Gagamitin. Mandar. Nakaw. Ibalik sa binilhan. Bro. 1, 2, 3, tira. Agoy. Si Master Daddy Jeffrey na. Tira. 1, 2, manggos. Ito naman ay gasolina ang ginagamit at yung isa diesel yun. Yun yung bagong bili. Isa pang baliktad. Meron tayo training. Sinasumubok. Yan ay taga-Palawan.
Ano itatanim? Kangkong. Kangkong. Pagkain ni kangkong. Yeah. Wasak yo. Ay, ay bawal daw siya. Ayaw niya. Dasikan lapu-lapu. Lapu-lapu, pula-pula. Sino nga ba talaga pumatay kay lapu-lapu? Sugo. Isugo. Isugo daw siya. Kala ko tawilis. Bubulinaw. Isa may nagpatay kay lapu-lapu. Tulingan. Okay. Kaon day. Guto matulingan. Yeah, U-turn. Malupit. Dalawa. Iwanti ng konti at kukuha ko ng picture. Dalawa kayo. Yeah. Relax lang. Sanay. Hindi na bago sa kanya yung magkuliglig. Ito. Smell! Eh! Para daw yan sa diploma. May remembrance na siya. Nagawa pa niya mag-TikTok. It really hurts. Abangan natin sa dulo. Isa namin kasama. Sipag nila, di ba? Okay, against the lead tayo mga kabady. Mga ka-hard work, against the lead. Tambakan na ng lupa yung isa kaya kailangan tanggalan. Sa mga lupa. Yung lupa, tanggalan. So, ang ganda ng pagkakungkal niya.
taas mo konti. Yan, pwede na. Sige, sige. Patara nga ako maghila dito. Bigatin nyo ha. Ibaba mo yung ano po. Ano, yung chok. Oh, yun pala. Yan, sige. Palagan mo na. Mamaya pagka ready na siya, magbibira na. Okay. Palag. Sakto na yan. Oh, tanggalan yung putik. Yung gulong, tanggalan nyo ng putik. Oh.
Bye.